na kamay. Simpleng gayda lang. Dito po ako sa laundry shop. Nagtutupi kami ng ponda kasi walang pasok kasi may corona. Ito yung kasama ko. Ito yan kasama ko, naglalaba. Ang nilalaba niya is kanyang damit lang kasi walang nagpalaba. Sadik! Kifal, kuis? Mia? Ay, Bangladesh po yan. Bangladesh, malapit na yang uuwi sa kanila. Siya'y isang hipon ng bangla. Oh, kanyang gamit na, 2 piraso lang. Dryer pa. Oh. Ayan lang, pinatupi namin. Ayan. Wala din close din to. Matsala. Tutupi lang kami kasi may mga hotel dito palaba. Kaya tapos yung laba ay tupiin namin. Tapos hotel, may hotel din yung bus. Yung bus namin may hotel. Tsaka sa kanila din, itong matsala ay laundry shop. Yun, tupi din. Labahan din dito, tapos tupiin. Tapos walang labahan dito. Walang tupiin. Room clean. Mag-room clean kami. Yes, Sada. Mia. Hoys. Persinta. Inta calling inta baba, mama. Iska lang. We, mata anro. Mata izina. Oh, inta iska lang. Aladin, tartib. Take tartib, kala mudir. Po yung plancha nila. Plancha po yan. Plancha machine, dryer, washing, dalawang machine. Ito malaki. Yan, dryer. Yan po, laba. Siya na maglaba, siya pa mag plancha. Dami yung trabaho. Yung Bangladesh na yan, oh. Mabait yan. Paano masabi? Natatalungan lang kami namin pag magtupi kasi magtupi kasi dapat may kasama siya sa kabila. Kasi yung mga tinutupi namin mga kumot, mga comforter, mga malaki. Hindi kaya niya mag-isa. Siya lang mag-isa dito sa trabaho eh. Wala pang kapalit. 3 years pa. 3 years na siya dito. Wala pang kapalit. Tagal pa siya ng tao. Sa kanila, hintay pa yan sa kapalit niya. May kapalit na yan. Saka siya uuwi sa Bangladesh. Oh, puging-pugi yan, oh. Mia. Hi. Hi, kalam, hi. Hi, how are you? Oh, kumahalong English ah.
Sing Yashada. Yashada Sing. Sing! Ala, wak-wak. Alam. Faktor ring. Okay. Yashada. Kaya kasi yan, nung tumawag ka sa kanila yan, kasi uuwi na siya, malapit na siyang uuwi sa kanila. 3 years yan na dito. Sige mga kamay, yan lang. Bye-bye. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell button para sa update videos sa video. Whee!